was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's hard with you, but I'm coming home. Hold on to my embrace, this time I promise it won't break. I'm hoping that things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's hard with you, but I'm coming home. I'm coming home. We'll stay up till morning. These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's hard with you, but I'm coming home. Hold on to my embrace, this time I promise it won't break. I'm hoping that things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's hard with you, but I'm coming home. I'm coming home. We'll stay up till morning and head out exploring, make up for months that we've missed. 'Cause the cold air is calling and my head's recalling the moment that I was convinced. We'll stay up till morning and head out exploring, make up for months that we've missed. 'Cause your lips are calling and my heart's recalling the way I could never resist. It's been so hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's hard with you, but I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's hard with
Babe, tonight my heart is on fire and I can't help thinking of you. Babe, tonight my soul is getting higher and I can't help wanting you. My desire keeps growing up and it's getting out of control. Babe, I can't tell you the truth about my heart is burning, my darling, and I can't rest till I got you. My body's burning, my darling, please let me free. Tonight we can fix everything but the moon. I can see your eyes, babe. Tonight I just want your love above the stars. I wanna see you. My desire keeps growing up and it's getting out of control. Babe, I can't tell you the truth about what I would have. You're the night sky trying to make me see your stars. But the dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silence. In the dark's all that I see. When your stars have burnt out and your heart makes no sound, I'll find valid in your eyes. You'll always be my night sky. You'll always be my night sky. Be my night sky. You'll always be my night sky. You're the night sky hiding behind dark gray clouds. I can't figure you out now. I see your blue. There is so much cold in you, and the silence is so loud when you go. I just stay dancing with my shadow all day. Watch the time, I can't find the point where our two paths align. But you're the night sky, I'm trying to see your stars. But I've always feared the dark. Now I see violet, I can feel the silence. You always feel so far when your stars have burnt out and your heart makes no sound. I'll find valid in your eyes. You'll always be my night sky.
You'll always be my nice guy. Be my nice guy. You'll always be my nice guy. Be my nice guy. You'll always be my nice guy. We are two wanderers at dawn of the world full of war. Early sunrise, I gave promise. You said always, and we run and dance. I'm following, I'm preaching in my church. I'm in, and you're my eat, I'm your ass. And no one is right, or this world is so blind. Feel no doubts in your eyes, you said always, and we run and dance. Watching videos before I come to class helps prepare my brain. You can be at home and there's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel. Good morning po! Happy Monday uli sa ating lahat at sa mga regulars natin. Andito na mga classmates nyo. Andito na si Ma'am Fat Felicia, si Danya, si Ma'am Autumn, si Rekid23, si Chaos King, si Rans. Andito na rin si Ma'am Rebecca, si Ma'am Imelda at si Ma'am Fat Felicia. Good morning po sa inyong lahat at sa ating mga nanonood sa Kumu. Kay OMG at kay Annalyn, good morning. Kay Vivian at kay Ryan, hello. At kay Francis Lian Ramirez, good morning sa inyong lahat. At sa mga kakapasok lang, happy Monday uli sa inyong lahat. At ito na naman po ang inyong Dr. E para magbigay sa inyo ng math kwentuhan ngayong umagang ito. Anong date na ba ngayon? May 31st. So, May pa rin ngayon. So, medyo mabilis ang mga pangyayari at in the next few days, o isang araw na lang, ay June na. At syempre, karamihan sa atin ay nagtatapos pa ng kanilang school year. At sa mga pinalad, natapos na ang school year, kagaya ko, welcome sa ating summer school dito sa ating YouTube, Facebook, at Kumu Live every Monday morning. Yan ang ating schedule. At syempre, nabigay ko na yung schedule natin. So, invite na natin syempre ang mga nanonood sa atin na every Monday meron tayong lesson with Dr. E. And for today, ay tatalakayin naman natin ang isa sa pinaka-exciting and also confusing na math skill na matututunan ninyo. So tutok lang kayo dahil every Monday ng umaga from 10:30 to 12 noon ay magsasama-sama tayo at magbibigay ako sa inyo ng konting kaalaman. Syempre, review sa mga nakapagdanas na ng mga lessons na binibigay ko sa inyo every Monday morning. At sa mga kakapasok lang, sa mga students, teachers, mga tutors, sa mga mommy at mga daddy na nanonood ngayon at nakakakilala sa ating mga panonood ng YouTube videos natin na nagbibigay tayo ng lessons sa algebra, calculus, statistics, trigonometry, geometry, at kung ano-ano pa. So yan po ang ginagawa nating panata dyan sa Philippines. At syempre every Monday,
nagkikita-kita tayo para sa ating live streaming. At yes, live na live po tayo. So, comment down below kung anong gusto nyong i-share na tanong sa akin. Baka meron tayong oras mamaya na magbigay ng kasagutan sa inyong mga katanungan. Dahil ang ating topic for today would be on permutation and combination. Can you tell the difference? And yan yung topic natin na alam kong pamilyar ang karamihan sa inyo. At alam kong alam nyo kung gaano nakakalito yung dalawang math operations na yan or math techniques na yan sa pagbibilang. Ano nga bang pagkakaiba ng combination at saka ng permutation? Bakit nga ba natin to ginagamit sa mathematics? At ano yung kahalagahan na matutunan natin itong mga pagkukwentuhan natin ngayong umagang ito. At syempre, tulad nga na sinasabi ko, hindi nyo kinakailangan maging brilliant, master, gifted sa numbers para ma-appreciate nyo yung live natin every Monday morning. Dito ay nagkakaroon tayo ng opportunity para ma-exercise ang ating mga brain cells and at the same time ay ma-practice natin yung ating critical thinking skill na isa sa magagamit natin ngayong umagang ito. Siyempre, dapat kailangan yung utak natin hindi lang magaling sa pagmemorya, kailangan marunong din tayong gumamit ng utak natin para mag-isip, mag-strategize, kumuha ng mga math fundamentals na natatandaan natin, and hopefully, dun sa mga skills na natutunan natin before, ay magamit natin sa mga questions na ibibigay ko sa inyo. At syempre, andito mga classmates ninyo para encourage kayo. So, alam na nila na marami tayong mga katanungan, questions, math problems na ibibigay sa inyo. At kung medyo nahihirapan kayo, okay lang yan kasi okay magkamali dito sa channel natin dahil sobrang dami ko ring mistakes and error kaya every madaling araw ay nagpa-practice tayo at syempre nandito yung mga kaklase natin every madaling araw ng Lunes pag nagpa-practice ako ng ating live stream. Yan sila Dania, andyan sila Engineer Trader, andyan sila sino bang mga nandito kanina, si Rid, nandito yan kanina nung nagpa-practice tayo. So good morning sa ating mga classmates na nanonood ng ating rehearsal every madaling araw ng Lunes. At syempre, ito, live na tayo ngayon. Hi, Gay Ibanez, kay Annalisa, kay Ryan, at kay Sir Mark Cones na nanonood sa atin sa Kumu. At sa mga hindi nakakaalam kung ano ba ang Kumu, ito ipapakita ko sa inyo ang ating mga friends sa Kumu. Ayan sila, si Marie Mars, sila Cindy, si Annalisa, si OMG. Good morning sa inyo at maraming salamat sa inyong mga pa-virtual gifts, papuso, at mga pa-likes dyan sa Kumu. Thank you so much sa inyo. At syempre, sa Kumu for giving us a chance to share our time sa kanila. At sa mga, speaking of likes and i-share nyo na yung live natin para sa mga kaklase ninyo, mga friends ninyo sa Facebook, sa YouTube, sa Kumu, para maki-join na rin sila sa atin, sa ating math kulitan ngayong Lunes ng umaga. At syempre, hindi na natin patatagalin yan dahil alam kong marami kayong opportunity ngayon para matuto at magsagot ng mga math problems na ibabato ko sa inyo. At syempre, every live, may goal tayo. At ang goal natin ay napapanahon, and I'm sure makaka-relate kayo sa question of the day natin today. At ang question of the day natin, masasagutan ninyo, basta tumutok lang kayo sa ating live ngayong umagang ito. Ayan, si Rabia, ang ating Miss Universe Philippines, at may dala siyang mga OOTDs na bibilangin natin ngayong araw na ito. So, ano nga ba ang mga arrangements na pwede nating mabilang dito sa mga OOTD outfits ni Rabia? At masasagot natin yan today bilang ang ating topic ay permutation, combination, at fundamental counting principle. At yan ang skill na matututunan natin. But before that, syempre, kailangan natin ng warm-up exercises para maging ready tayo sa mga lessons natin for this morning. Kaya, umpisahan na natin sa mga regulars natin. I'm sure masasagutan ninyo ito dahil angle relationship yung ating topic last week or 2 weeks ago.
At I'm sure, alam nyo kung ano yung angle measurement na hinahanap natin dito. So, si Michelle, good morning daw from Caloocan North. Hello sa inyo, sa mga taga-Caloocan. Good morning. At si Ham, na nanonood sa atin sa Barstow, California. Nakasama din natin sa practice natin kanina. Good morning, Ham. Sagutin mo itong geometry problem na ito dahil I'm sure alam na alam mo ang sagot dito. At si Rance andito din. Shout out din kay Senyor or Sister Agnes. Good morning. At si Lyra Lay, good morning sa inyo. So, syempre, babatiin ko na kayo habang nag-iisip kayo kung ano ang isasagutin nyo dito. A, B, C, D. Ano nga ba ang sagot natin dito sa problem na ito? At syempre, si Ma'am Autumn na humahangos pa mula daw sa... Saan ba? Sa higaan o sa almusal? So, Ma'am Autumn, welcome. At tingnan natin kung masasagutan ninyo ang ating problem of the day. So, meron na si Marie Mars at si Sir Miko. Hi, Sir Miko. Good morning sa'yo. At may sagot na siya, syempre. At si Tenshi 4 at si Ikahela na parehas ang sagot ni Danya at ni Julia at syempre ni Ma'am Imelda na regular natin dito sa ating live every Monday morning. At wag na natin patagalin dahil ang sagot natin dyan ay letter C, which is 151 dahil alam natin by critical thinking, ang 151 ay vertical sa angle na to. So, 151 din ang measurement ng angle na to. At alam natin na ito at ito, cut by a transversal na parallel lines, ay corresponding kaya congruent ang mga angles na yan. Kaya ang sagot natin dito ay 151 degrees. So, good job sa mga nakasagot ng tama na natatandaan pa nila yung ating angle relationship from last week. At kung wala naman kayo dito last week, kayang-kaya nyo pa rin sagutan yung mga problems natin dahil kailangan nyo lang ng konting pag-iisip, educational guesses, intelligent guesses, and I'm sure masasagutan nyo yung mga problems natin. So, tama rin si Weng, at saka si Lourdes. Good job kayo dyan. At saka si Ma'am Mariapi. At syempre, batiin na rin natin si Princess Jamaica Mercado mula sa San Jose del Monte, Bulacan. Good morning, and party-party muna tayo habang sasagutan ninyo ang problem number 2. Ano naman ang range ng f of x given by this graph? Ito ba ay letter A, letter B, at letter C? Or letter C or letter D? Ayan. So, yan yung inyong sasagutan sa problem number 2. So, syempre, kailangan alam natin yung language of mathematics. Kaya siya tinawag na language because we need to know how to read math, we need to know how to write math, and we need to know how to speak math. And to be able to understand yung ating language of mathematics, dapat alam natin yung notation or mga symbols na kailangan natin gamitin para makuha natin yung range. Range ang hinahanap natin, hindi domain. Range ng ating f of x. So ito ba ay A, B, C, or D? May sagot na si Lisbeth, si OMG, si Better Iris, meron na rin, at si Tenshi 4. So, tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Karamihan sa inyo ay nagsasagot ng letter A tulad ni Julia. Letter A nga ba ang sagot natin? Pero si Princess, sabi niya, it's letter C. So, medyo kakaiba yung mga answers natin ngayong umagang ito. Sabi naman ni Resty, it's letter A. At sabi ni Annalyn, it's also letter A, 04, with that symbol. So, ang sagot natin dito ay letter A dahil range ang hinahanap natin. So, ibig sabihin, pag range, yung values or coordinate ng ating vertical line ang pagtutuunan natin ng pansin. At dito, ang ating vertical line na nawala dahil mali ang napindot kong key ay nandito. So, makikita nyo yan. So, going up, ito ay mula sa 0 up until 4, pero yung 0 natin ay hindi included kasi siya ay open circle. Kaya ang gagamitin natin dyan ay parentheses, pero yung ating y value na 4 ay included, kaya bracket yung ginamit natin. At yan ay letter A, kaya tama ang inyong mga kasagutan dito sa problem na ito. So, syempre, yung iba sa atin hindi na masyado natatandaan yung ating mga notations, pero babawi kayo dahil sa problem na susunod,
Domain naman ang hahanapin ninyo. Ala? So, paano yan? Nabigay ko na yung sagot. So, wala na rin. So, letter B ang sagot. So, pagkwentuhan na lang natin dyan. Pagkwentuhan na lang natin to. Dahil lumabas na agad ang sagot natin dito sa problem na ito. So, letter B ang domain ng ating f of x na yan. Dahil kanan kaliwa naman yung titingnan natin na values. At dito sa values na ito, mapapansin ninyo na nag-start siya sa negative 5 all the way to positive 4. Pero syempre, letter B ang sagot dahil parentheses dapat si negative 5 at bracket si positive 4. So para dyan, palakpakan tayo sa ating mga sarili dahil bonus problem to dahil andyan na yung sagot eh. So wala. Napindot natin agad yung right button eh. Kaya, babawi kayo sa susunod na problem dahil ito, pipilitin ko na hindi ko mapindot ng 2 beses yung aking button para masagutan ninyo ito ng tama. So ano naman ang negative coterminal ng 135 degree angle na nakikita ninyo? So ito ba ay letter A, letter B, or letter C? So usog natin ng konti. So tingnan natin ang inyong mga math fundamentals. Kung natatandaan nyo pa yung lesson natin last week, yan yun. So last week, ang pinagkwentuhan natin is nagulat naman ako dun sa good morning po sa mga nanonood sa atin ngayon. Medyo napadami ata ang mga nanonood sa ating umaga. So, ito po si Dr. E. Nagbibigay sa inyo ng math lesson for today. At kung medyo kinakalawang ang inyong math fundamentals, tumutok lang kayo dahil may mga kaklase kayo dito sa ating live stream for today. So yes, live na live po tayo ngayon at hindi po ito recorded, na nagsasagot ng mga problems na I'm sure masasagutan din nyo kung magta-try kayo. So sabi ni Sherilyn, it's letter B. Yan daw ang negative coterminal angle. At yan din ang sagot. Iba naman ang sagot ni Ma'am Ai, letter D daw. At sabi naman ni Annalyn, it's letter C. So, iba-iba yung mga letters na lumalabas dito sa ating mga choices. So, negative coterminal. Ibig sabihin yan, complement ng 360 degree angle. Yon. Sabi naman ni Joel, it's letter B daw. So, letter B nga ba ang sagot natin dito? Sabi naman ni Mark, it's letter C. Tingnan na natin kung ano nga ba ang sagot natin dito sa problem na ito. At ang problem natin na ito, ang sagot dyan ay negative 225 dahil yan ang negative coterminal ng ating angle. So, sa mga medyo nahihiwagaan po kung paano natin nakuha yung answer na yan. So, let's say, ito yung ating given angle at sabi ito daw ay 135 degrees. Kailangan nating hanapin yung negative coterminal at ang negative coterminal ay itong angle na to. And to be able to do that, since negative siya, so ang isang buong rotation natin is negative 360 kasi pabaliktad yung ating rotation sa ating standard form. At ang positive 135 natin, yung ating given angle, kaya negative 360 degrees plus 135 degrees will give you negative 225 degrees. At yan ang sagot natin dito sa problem na ito. At sa mga tumama ang sagot, good job kayo dyan. At tingnan naman natin kung paano nyo kukunin ang sagot natin dito sa problem na ito. So ano ang degree measure? So magko-convert naman kayo from radian to degree and degree to radian given by this angle which is pi all over 6. Ayan. So yan ang inyong i-convert. At alam natin na ang pi sa degree measure on an XY plane is 180 degrees. So, i-incorporate nyo lang yung basic knowledge ninyo about pi. So, ang pi natin dito ay hindi 3.1415, kundi 180 degrees. Ayan, si Mappy, may sagot na at dumating na rin si Mappy. Welcome back. At si Ponting, andito na rin. At si Kevin Castillo at si Dominique. Sabi ni Mappy, it's Leta. Ano bang Leta? Yan.
So sabi ni Mappy, it's letter B. Yan din ang sagot ni Carla Janice. At yan din ang sagot ni Jester. At mukhang halos lahat sa inyo ay sumasagot ng letter B tulad ni Riza May at ni Ma'am Tintin na nagbabalik sa ating live stream. Welcome back, Tintin. At sabi nga ni Tintin, it's letter B. So letter B nga ba ang ating answer dito? And yes, letter B po, dahil ang pi natin is equal to 180 degrees. So kung i-change natin yung value ng 180 or yung pi into 180, 180 divided by 6 is equal to 30 degrees. At ganyan natin kino-convert ang ating radian measure into degree measure na lesson natin last week. At kung marunong kayong mag-change ng radian to degree, aba, syempre, dapat alam nyo rin i-change yung degree to radian measure. So, ano naman ang katumbas ng 90 degrees sa radian measure? Ito ba ay letter A, letter B, letter C, or letter D? So, try nyo nang isipin yung sagot ninyo. Basta isipin ninyo na ang straight angle ay equal to 180 degrees. And when you are changing your degree measure into radian measure, you are partitioning your angle with respect to pi or 180 degrees. So, I'm sure kayang-kaya nyo itong sagutin kahit hindi nyo matandaan yung ating factor para ma-solve natin ang problem na ito. May sagot na, syempre sila Mooncherry, si Ariel Senaya, meron na ring sagot at pare-pareha sila ng sagot tulad ni Mappy at ni Roland Nila Garcia. Hello, good morning sa inyo, sa ating mga Kumu friends at syempre sa ating mga Facebook at YouTube friends. Sabi ni Vance Saji, it's letter C, at yun din ang sagot ni John Gavi. At yan din ang sagot ni Erlin, which is letter C. At si Sir Joe Benson na nagbabalik sa ating live stream, letter C din. So since letter C ang sagot ni Sir Joe Benson, tingnan na natin kung letter C nga ang ating sagot. And yes, it is letter C dahil ang ating factor dito ay yung ating pi over 180. So sa mga nahihiwagaan kung paano nga ba natin siya i-convert, napakadali lang po natin i-convert yan kasi si 90 degrees, kailangan nyo lang siyang i-multiply. Nagbibinata. Nagbibinata si Dr. E. Kailangan nyo lang ito i-multiply sa ating factor na pi all over 180 at yan yung ating conversion factor para sa degree into radian. At pag minultiply natin siya, magiging 90 pi all over 180. And to simplify the fraction, tanggalin natin yung tens. So meron lang tayong 9 pi all over 18. At syempre, pwede natin siyang i-simplify into 9 pi all over 9 times 2. Kaya makakancel natin siya at ang matitira na lang ay pi all over 2. So, ganyan po natin ginagamit yung ating factor na pwede natin i-multiply to change our degree measure into radian measure. Kaya, good job sa inyong mga nagsasagot. At tingnan naman natin, ibahin naman natin yung ating mindset dahil bibigyan ko naman kayo ng magaling. O, di ba? Lumabas na naman yung sagot. Ayan na naman tayo eh. So, since ang sagot dito ay letter A, explain na lang natin kung bakit letter A ang sagot dito sa set of numbers na hinahanap natin. So, sabi dito, ano daw yung sample space ng even number na integer between 0 and 10 inclusive. So, inclusive yan kasi nakikita nyo yung equal sign symbol dito sa ating problem. Kaya kasama si 0 at si 10. Kaya letter A ang sagot. At nakikita nyo yung symbol natin na parentheses. Yan yung gagamitin natin dahil yan yung symbol na ginagamit natin for including yung ating mga endpoints. Which means, kapag ang ating problem ay integer na in between 0 and 10, at mapapansin ninyo na walang equal sign yung ating inequality. So, ibig sabihin yan, kung kukunin natin yung even numbers
dito sa ating range of values na yan, ang magiging sagot natin dyan would be 0, 2, 4, 6, 8, 10. At parentheses ang gagamitin natin kasi ibig sabihin yan, hindi included si 0 at si 10 at si 2, 4, 6, 8 lang yung kabilang sa set. So, pwede nyo rin siyang gawin ganitong set of numbers kung alam ninyo yung ating mga notations na tinatawag. Kaya nga, lagi ko sinasabi na ang pag-aaral ng mathematics, it's not about memorizing steps and procedure. It's all about understanding the language of mathematics because math, you need to know how to read it, you need to know how to write it, you need to know how to say it so that you'll be able to solve it easily. At yan ang binibigay natin sa ating live every Monday morning. At for today, ang ating live ay about counting. Hindi siya accounting, kundi counting principle na kung saan matututunan natin kung paano tayo magbilang using permutation, combination, o yung tinatawag nating techniques on how to count possible outcomes ng isang event. Good morning sa inyo at sabi ni Mapi, pakita ko lang, share ko na sa inyo. Sabi ni Mapi sa Kumu, hala, kinabahan ako sa lesson today, baka hindi na po kayanin ng brain cells ko. Dun, dun, dun. Well, in that case, Mapi, kung sa tingin mo kinakabahan ka at mahihirapan ka sa ating lesson for today, the more reason na tumuto ka hanggang alas 12 ng tanghali dahil I can assure you, hindi ka nag-iisa sa ano bang word yung kailangan kong gamitin? Hindi ka nag-iisa sa apprehension mo na yan dahil I'm sure maraming students dito na familiar doon sa combination at permutation na lessons sa statistics. Pero ang challenge kasi dito is dapat ma-differentiate natin yung ating mga word problems kung ito ba ay permutation, combination, or basically FCP or Fundamental Counting Principle. At yan ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito sa ating live. So tapos na ang ating practice. Bumuka na ang inyong mga utak para maging handa sa ating topic for today. At sa mga kakapasok lang, good morning po sa inyo. Ako po si Dr. E na nagbibigay sa inyo ng live stream every Monday para sa konting math kwentuhan na that I am sharing with all of you every Monday morning. At maraming salamat sa pagtutok sa ating live stream. Yes, live na live tayo ngayon. So, i-share nyo na yung ating Facebook, YouTube, at Kumu Live para madami na tayo na matututo. Marami na tayo that we will be able to learn the process on how to use permutation and combination as a way on how to count possible outcomes on different events. At yan ang ating gagawin ngayong umagang ito. So, wag na natin patagalin. Umpisahan na natin ang ating math kwentuhan at uumpisahan natin yan sa basic operation ng pagbibilang dito sa mathematics. At yan ang operation ng factorial. So, ano ba yung factorial na yan? Ang factorial, tulad nga sinasabi ko, kailangan alam niyo yung mga symbols at operations na ginagamit natin sa mathematics. Dahil sa mathematics, hindi lang tayo limited sa 4 or 4 basic operations. Akala natin addition, subtraction, multiplication, and division lang ang mga math operations na kailangan nating matutunan. Pero hindi po. At yan yung gagawin natin for today dahil gagamitin natin yung factorial notation kung paano natin i-evaluate or i-solve yung mga numbers gamit ang symbol na ito. So, huwag na natin patagalin at bigyan na natin ng ating example kung paano nga ba gamitin yung factorial operation na yan. So, kung meron tayong 4 factorial, ibig sabihin yan, i-multiply natin yung ating integer na 4 all the way to 1. So, hindi kasama ang 0 at negative numbers kasi once nag-multiply kayo ng 0 sa iyong sequence of number, lahat yan magiging 0. So, titigil lang tayo sa 1. So, 4 times 3 times 2 times 1 is equal to 24. So, ibig sabihin, ang 4 factorial ay equal to
24. Kaya, paano ba natin gamitin yan? Gagamitin natin yan mamaya kasi yung ating formula na gagamitin sa combination at sa permutation ay gumagamit ng factorial symbol na gagamitin natin. So, paano nga ba natin gagamitin itong mga factorial symbol na ito? So, wag na nating patagalin at sagutan na natin yung ilan sa mga problems na hinanda ko sa inyo na sinagutan namin kaninang madaling araw. So, shout out sa ating mga classmates kanina sa ating rehearsal at sasagutan natin uli ito para sa ikapapanatag ng loob ng mga kakapasok lang sa ating live stream for today. So, linisin natin ang ating whiteboard. And speaking of ating whiteboard, shout out naman sa ating friends na nagbigay sa atin ng ating whiteboard na ito. Hindi yan, ito. So, maraming salamat po sa Fully for sharing us their whiteboard na nagagamit natin sa ating math kwentuhan every Monday morning. At kung gusto nyo malaman kung paano ko to nakuha at kung ano yung mga binigay nila sa akin, click nyo yung ating description down below kasi andyan yung link ng mga sponsored na products nila na binigay sa inyong lingkod. So, syempre, tama na ang ating pa-sponsorship dahil sasagutan na natin tong problem na ito. Uumpisahan natin syempre sa 2 factorial times 3 factorial. So, to be able to solve this, so 2 factorial multiplied by 3 factorial, ibig sabihin yan, isolve natin at i-evaluate yung ating factorials. So, meron tayong 2 times 1 multiplied by 3 times 2 times 1. Dahil ang factorial ay operation at hindi yan variable, kundi dapat alam natin kung paano siya i-evaluate. So, meron tayong 2 times 1 which is 2 and meron tayong 3 times 2 times 1 which is equal to 6. Kaya ang problem number 1 natin ay equal to 12. So, ganyan natin i-evaluate or i-solve yung ating mga factorial notation. Now, kung sasagutan natin si problem number 2, so, ibig bang sabihin yan, parehas lang ng sagot si number 1 at si number 2? Hindi po. Dahil si 2 times 3 factorial, hindi natin pwede i-distribute si factorial kasi si factorial ay operation at hindi siya factor. So, isosolve muna natin si 2 times 3 at ang matitira sa atin ay 6 factorial. At syempre, to solve for the 6 factorial, 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1. And using your skill on your multiplication table, I'm sure mamamultiply ninyo ito dahil 6 times 5 is equal to 30, 4 times 3 is equal to 12, and 2 times 1 is equal to 2. Multiply nyo yung tatlong factors na yan, and it's equal to 720. So, ganyan natin i-evaluate yung ating mga factorials na gagamitin natin maya-maya lamang sa pagbibilang natin. So, ituloy-tuloy na natin since I'm sure familiar na kayo at natandaan nyo na yung ating factorial operation. So, sagutan naman natin yung division ng fractions involving factorial. So, kung number 3, meron tayong 10 factorial all over 8 factorial. So, conceptually, i-expand natin si 10 factorial at si 8 factorial at magkakaroon tayo ng 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Divided by 8 factorial, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. And by doing so, makakancel natin yung mga common terms. So, tatanggalin natin si 1 over 1, 2 over 2, 3 over 3, 4 over 4, 5 over 5, 6 over 6, 7 over 7, at 8 over 8 dahil yaan ay lahat ay equal to 1. So, ang matitira na lang sa atin is 10 times 9 which is equal to 90. So, 90 yung ating sagot dito sa problem na ito. Now, tatanungin nyo yung mga kaklase nyo, may shortcut po ba yan? Ba't kailangan po ba talaga natin isulat yung mga numbers? Well, meron naman. So, gagamitan natin siya ng technique kasi mapapansin nyo, itong mga na-cancel natin na ito ay equal to 8 factorial. So, ibig sabihin, kapag meron tayong fraction, kung ano yung mas mababang fraction, wag nyo na siyang i-evaluate. So, evaluate nyo lang si 10 factorial. So, meron tayong 10 times 9 times 8 and then you stop.
all over 8 factorial. So since common na sila at identical na sila, mag-i-equal na siya sa 1. So 8 factorial divided by 8 factorial is equal to 1. At 90 na lang yung ating magiging sagot. So yan yung technique na pwede nyong gawin para ma-solve natin yung ating notation na gagamitin natin dito sa problem number 4 dahil hindi ko naman i-evaluate si 29 factorial all over 30 factorial at magpapagod na magsusulat ng 29 hanggang 1 at 30 hanggang 1 para mag-cancel lang tayo ng 29 factorial. So to simplify this, ang ating solution would be 29 factorial is mas maliit kaysa sa 30 factorial. So hindi na natin siya i-evaluate. Pero si 30 factorial, isusulat natin si 30 times 29 and then you stop and replace it with a factorial para hindi na kayo magsusulat ng mahabang string of integers dahil ang sagot natin dito ay 1 over 30. So yan yung pagsagot ng ating mga factorial notations na ginagamit sa pag-solve ng combination, permutation, at fundamental counting principle. At kung handa na kayo sa ating mga formula na gagamitin, umpisahan na natin kasi labas muna ako dito. Sa statistics, kung naaral nyo na itong lesson na ito, hindi lang tayo limited dapat doon sa permutation and combination. Kasi may tatlo yan. May tatlong ways kung paano natin bilangin yung ating mga possible outcomes sa isang event. Yung una, yung medyo hindi natin napapansin. Yun yung tinatawag nating fundamental counting principle, which is FCP. So, meron siyang tatlo, FCP, combination, at saka permutation. At dapat alamin nyo muna kung ano yung mga differences ng tatlong operations na yan para mas madalian tayong mag-solve ng mga word problems involving these type of word problems. And again, sa mga kakapasok lang, good morning po sa inyong lahat. At sana ay nare-review kayo at nare-refresh yung inyong mga memory dito sa lesson na pinagkukwentuhan natin dito. So wala po tayong quiz, nagkukwentuhan lang tayo. So ituloy-tuloy na natin ang ating math kwentuhan dahil uumpisa natin sa first technique ng pagbibilang at yun yung tinatawag nating FCP or Fundamental Counting Principle. At dito sa FCP na to, kukunin lang natin yung mga factors doon sa word problem and we're simply going to multiply them para makuha natin yung mga possible arrangement ng ating hinahanap na possible outcomes. So dito sa first problem natin on FCP, meron tayong 5-item multiple choice questions with 3 choices. So, 3 choices lang. How many different ways can you guess your answer? So, imagine, meron kayong surprise quiz at wala kayong kaalam-alam doon sa quiz na ibinigay sa inyo ng teacher nyo at manghuhula lang kayo. So, ilan ang possible arrangements ng mga huhulaan yung letters doon sa inyong sagot. So, para mas ma-visualize ninyo, halimbawa, nagpabigay sa inyo ng surprise quiz si Dr. E, 1, 2, 3, 4, 5 item quiz at 3 yung choices, A, B, or C. So, pwede nyong isulat since nanguhula lang kayo. So baka A, B, B, A, C. So, yan yung isa sa possible outcome nung inyong hula na sagot. Or pwede din namang C, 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 C dahil nanghuhula lang naman kayo. So, ang gagawin natin ay bibilangin natin yung lahat ng possible combination. Huwag natin gamitin yung combination kasi mas nakakalito pagka ginamit natin combination. Gamitin natin arrangement. Bibilangin natin yung list of possible arrangements ng mga hula natin. So, isa sa mga pwedeng maging hula natin is ABC, AB. Pwede rin siyang BC, ABC, or pwede din siyang CA, ABC, and so on and so forth. So, kung manghuhula kayo
at bibilangin kung ilan yung possible arrangements na yan. Meron ba kayong hula? So, I'm sure, sabi ni Natasha, ang hula niya is 25. Tingnan natin kung 25 nga ang ating magiging sagot dito sa ating hula-hulaan na to. So, tandaan nyo na meron tayong 5-item na test at na meron 3 choices. So, to count all the possible outcomes using fundamental counting principle, ang sagot natin dyan ay 5 times 3, which is equal to 15. So, yan yung ating possible outcome dito sa ating mga choices dito sa problem na ito kasi binibilang lang natin yung possible number of arrangement ng ating hula dun sa ating quiz. So, ibig sabihin yan, kung meron tayong 5-item quiz na may multiple choice na ABC, 15 yung different ways on how you could guess your answer in this type of test. Which means, kung meron tayong 10-item na true or false question, how many possible ways can you guess your answer? So this time, kayo naman ang sasagot ng problem na ito. O ayan ha, nabigay ko na sa inyo yung first example. I'm sure masasagutan ninyo yung example na ito. At habang sinasagutan ninyo yan, iinom muna ako dahil napapaos na ako. So may sagot na si Ariel at si Gabe. Meron na rin si Mappy with pagdududa sa sagot niya. Pero si Ariel, ang sagot niya ay may excitement na kasama. Excitement ba yan or factorial? Ano ba yung ating symbol na yan? Alright, so ang sagot natin dito, sabi ni Sir Joe Benson, it is 20. At sabi ni Renz, it's also 20. At sabi naman ni Julia, it's 10 times 2 equal to 20. At ang sagot ko naman dito ay 10 times 2 is equal to 20 kasi yaan yung ating items at ginagamitan lang natin siya ng fundamental counting principle para ma-solve natin yung ating problem dito sa example na ito. So, yan yung unang pamamaraan or technique ng pagbibilang. Ito yung tinatawag nating fundamental counting principles kasi binibilang lang natin yung mga possible outcomes using the product rule or yung multiplication na tinatawag. Now, ito lang ba yung possible scenario na pwede natin gamitin sa pagbibilang? Aba, hindi po. Kasi dito na papasok si permutation at combination na I'm sure atat na kayo. So, ready na ba kayo? Para ma-refresh ang memory ninyo kung paano natin malaman ang difference ng permutation at combination? Ganito lang yan. So, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6 na estudyante sa isang classroom. Andyan si Jose, si Andres, si Emilio, si Josefa, si Gabriela, at si Apolinario. Bibigyan ko kayo ng 2 problems. Yung unang problem, sa 6 na estudyante natin na yan, ilan yung different arrangements na pwede nating ilista na kung saan meron tayong valedictorian, meron tayong salutatorian, at meron tayong honorable mention. So, yan yung ating tinatawag na awards sa school pag graduation. So, syempre, marami na gumagraduate o nag-graduate na tayo ngayon. So, ito yung ating unang scenario. Ang tanong ko lang sa inyo is, ito ba ay combination o ito ba ay permutation? Pero, hinay-hinay lang dahil ito yung aking second question. Kung meron naman akong second scenario, at yung second scenario natin, parehas pa rin yung ating mga estudyante, nasa isang classroom pa rin sila, at kukunin naman natin yung how many different ways can we have the 3 summa cum laude dito sa ating iusog natin, ha? 3 summa cum laude dito sa mga estudyante natin na ito. So, medyo may similarities sila, pero magkaiba pa rin. Ano yung similarities? Pareha silang award sa education sa mga gagraduate nating magagaling na estudyante. Ano yung pagkakaiba?
yung unang question natin ay valedictorian, salutatorian, at first honorable mention. At yung atin namang pangalawa is tatlong summa cum laude. At ang summa cum laude, alam natin yung may mga range of values yan. So, ang alam ko kasi sa DLSU is 4.0 yung aming grading system. So, kung 4.0 yung GPA mo, between 4.0 and 3.8, summa cum laude ka. And then, magna, and then cum laude. And special shout out kay Ate Chris na nandito. Nagte-text sa akin. Ano bang tinetext mo, Ate Chris? So, si Ate Chris po ang aming magna cum laude noong graduate kami sa Lasal. But anyhow, ang tanong ko dyan is, ano dyan yung permutation at ano ang combination? At ito po yan. Yung ating problem dito, permutation yung ating unang set of problems at yung pangalawa naman, yun yung tinatawag nating combination. And the reason meron tayong permutation at combination ay dahil doon sa first set of problems natin, magkakaiba yung degree ng award na yan at doon naman sa pangalawa, magkakaparehas. So ano nga ba ang pagkakaparehas at pagkakaiba niyan? Sa permutation, ang tatandaan ninyo, meron tayong sinusunod na order or ranking. So kung may order or ranking doon sa inyong word problem, permutation yan. At dito, may ranking kasi ang valedictorian ay mas mataas kaysa sa salutatorian at saka sa first honorable mention. Kaya, permutation, yung type ng problem na yan. At dun sa pangalawa naman natin, na kailangan natin ng tatlong suma, so since yung tatlong suma na yan, kung ang grade niyan ay 4.0 or 3.9 or 3.95, pare-pareha silang suma, so walang lamangan dyan, kaya combination ang ating problem na yan dahil wala tayong sinusunod na order or ranking sa mga magka-qualify as suma kasi lahat sila ay magagaling. So, yan yung dalawang uri ng ating pagbibilang doon sa permutation at combination. However, balikan natin, tatlo po yan. FCP, Fundamental Counting Principle, permutation, at saka combination. At bakit ko yan inuulit-ulit sa inyo? Kasi it's time for you to shine dahil ibibigay nyo naman sa akin kung anong uri ng counting principle or counting technique ang gagamitin natin. Gagamitin ba natin ay FCP, which is Fundamental Counting Principle, NPR, which is permutation, or NCR, combination. So, wag nyo nang i-type yung buong word kasi masyadong mahaba. So, acronym na lang. FCP, NPR, or NCR. At dito sa una natin, with ube, makapuno, sago, leche flan, and gulaman, how many ways can you serve halo-halo with only 3 additional ingredients? So, ang tanong dyan, hindi nyo sasagutin, hindi nyo kukumputin, ibibigay nyo lang sa akin kung anong uri ng counting technique ang gagamitin natin para ma-solve ito. FCP, NPR, or NCR? Wow! May sagot na si Alien at si Ariel at saka si Joseph at OMG. Nakasama din natin sa ating practice kaninang umaga. Meron na rin si Mars at saka si Stephanie. At si Eljan, meron na rin sagot sa ating patanong na yan. At sabi naman ni Patricia, NCR daw yung ating problem na ito. At NCR din ang sagot ni Dark Lord. Pero ang sabi ni Renzadam, it's combination, NCR. At ang sabi ni Juvie, it's FCP or Fundamental Counting Principle. At ang sabi naman ni Lawrence, it's NPR. So, iba-iba yung mga sagot natin sa ating Facebook, YouTube, sa Kumu din, iba-iba. So, ano nga ba ang ating problem na ito? Ito ba nga ba ay FCP, NCR, or NPR? So, malalaman natin yan dahil
combination po yan. So, combination dahil wala naman tayong ranking or order. Well, may order dahil may order na halo-halo. Pero hindi po yun yung order na pinag-uusapan natin dito sa ating counting principle. So, order is pagkakasunod-sunod or ranking. So, since walang ranking kasi kahit mauna si Leche Flan, si Gulaman, or si Makapuno, halo-halo pa rin ang lalabas dyan kung ilalagay nyo si Ube, si Sago, or si Gulaman. So, walang ranking, hindi kinakailangan ng order, pero kung mag-order kayo, kailangan din. Kaya, combination po ito. At hindi po FCP or NPR. Alright? So, tandaan natin, walang ranking, combination. So, since combination itong first problem natin ito, tingnan natin kung makakabawi kayo sa problem na ito. A computer password is to consist of 2 lowercase letters followed by 4 digits. Determine how many passwords are possible. So, hindi kayo magbibilang, hindi kayo magka-calculate dahil hindi ko pa naman pinapakita sa inyo yung formula na gagamitin natin. Sasabihin nyo lang sa akin kung ito ay FCP, NCR, or NPR. Sa usaping password, so hindi na to usaping halo-halo. Usaping halo-halo, combination. Sa usaping password, combination pa rin ba ang sagot nyo dito? May sagot na si Mappy na nagugutom na dahil sa pahalo-halo problem natin. Si OMG may sagot na rin. Si Mappy, hindi niya alam kung tama ang sagot niya. Pero si Eljan, sure na sure siya sa sagot niya. Ang sabi naman ni Andrew, it's FCP or Fundamental Counting Principle. At ang sabi naman ni Autumn, it's FCP. Pero sabi ni Jacqueline, NPR naman. At yan din ang sagot ni John at ang ating mga friends sa Kumu. At ang sagot natin dito, permutation ang problem na ito. Bakit permutation? Isipin natin. So, isipin natin. Permutation siya kasi sa usaping password, hindi natin pwedeng jumblin yung mga arrangement ng numbers natin. For example, ang password nyo sa Facebook ninyo ay 128. Hindi papasok ang password nyo kung itinype nyo ay 182. So, kahit yung 8 at saka yung 2 nandun sa password nyo, hindi pa rin siya papasok kasi password may order doon sa mga letters at numbers na ginagamit natin sa password natin. So, ito ay example ng permutation. So, permutation siya. So, tama si John Mark. NPR siya. Hindi siya FCP at hindi rin siya NCR. So, kung medyo nalilito-lito kayo, okay lang yan kasi mamaya magkakaroon tayo ng problems on how we can compute problems like this. So, Mappy, good job ka dyan. O, di ba? So, kahit may pagdududa, alam mo pa rin ang inyong sagot. At si Rose Ann, tama din ang sagot niya na NPR ang problem na ito. Kaya, tuloy-tuloy natin dahil ito naman ang tanong ko sa inyo. Ito ba ay FCP, permutation, or combination? At ano yung problem natin? You flip a coin and roll a die. How many ways can you arrange the possible outcomes in this game of chance? FCP, NPR, NCR. Ayan. So, tingnan natin kung makukuha nyo na yung groove natin dito. Basta tatandaan nyo, pag merong ranking, permutation. Kapag walang ranking, combination. Ang FCP naman, all possible arrangement or outcomes ng isang event. So, wala siyang grupo-grupo na kinukuha. So, nagbibilang lang tayo. So, sa problem na ito, sabi ni Joan, FCR.
Sabi ni Joseph, FCP. Sabi ni Renzadam, it's FCP. Sabi ni Sir Joe Benson, it's FCP. At sabi ni Boom, FCP. At sabi ni Ariel, Mappy, Sandra, Shasha, at Mars. So pakita natin sila para ma-share naman nila yung kanilang mga sagot. So ayan po ang ating mga friends sa Kumu na nagsasagot sa ating problems. At ano nga ba ang sagot? FCP nga ba? Yes. Fundamental counting principle, itong problem natin na ito dahil binibilang lang natin yung possible outcome when you roll a die and you flip a coin. So, ibig sabihin yan, flipping a coin, heads or tails, rolling a die, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ang possible outcome niyan ay 2 times 6, which is 12. So, pwede siyang tails and 2, heads and 6, heads and 3, and so on. At lahat yan, 12 lang yung possible outcome niyan. At yan ay FCP. O, di ba? So, halos lahat sa inyo, FCP ang sagot. So, nakukuha nyo na ang ating game. Game ba to? Hindi naman to game eh. Pero nakukuha nyo na yung kung paano natin kunin yung tamang pagbibilang sa mga events na to. Kaya, kung meron tayong problem na ito, basahin ko ha. Favorite ko tong problem na to eh. Jin, Jungkook, RM, J-Hope, Jimin, and Suga, tama ba yung pronunciation ko? Are in section 6 Champaka. How many different arrangement of president, vice president, and secretary are possible? So dito sa section 6 Champaka ay may eleksyon na nagaganap. At ang mga estudyante sa section 6 ay, binanggit ko na, ang tanong natin dyan is, ano yung mga arrangement ng president, vice president, at secretary ang pwede nating mabilang mula kay V, Jin, Jungkook, RM, J-Hope, Jimin, and Suga. Wow, ang bibilis ng ating mga armies sa Kumu. Tapos na si Mappy, at saka si Joseph, at saka si Ababan Lorel. Sabi ni Mappy, ang Joray. Ang joray ng section? Ang taray ng section. Type mo na yung gusto mo. Ang joray daw ng section. Yes! 6 Champaka. Yes. Favorite section ko yan. So, sabi ni Sir Joe Benson, it's NPR. At yan din ang sagot ni Jacqueline. At yan din ang sagot ni Teacher Tess. Good morning, Teacher Tess. Welcome sa ating Kumu. At yan din ang sagot ni Juvie na mula pa sa ating first problem ay nagsasagot na. So, wag na natin patagalin dahil mukha namang tama ang inyong mga sagot. It's NPR kasi meron tayong ranking dahil mas mataas si President kaysa sa Vice President at kay Secretary. O, di ba? So, ngayon, mas confident na kayo sa pagsasagot ninyo kasi alam nyo na, nakikita nyo na yung mga differences doon sa math problems kasi sa mga math problems, especially sa word problems, it's all about understanding or looking for the right keywords na magbibigay sa inyo ng clues para masagutan ninyo yung problem ninyo. At sa usaping NPR, NCR at FCP, bago nyo alamin yung formula, alamin nyo muna kung paano nyo madidistinguish kung ang gagamitin yung formula ay NPR, NCR, or FCP. Kaya, Rabia brought with her 5 long gowns, 7 swimsuits, and 9 pairs of shoes. In how many ways can she pick a set of wardrobe for her Miss Universe preliminary competition? Olivia left the room. So ano, ito ba FCP, NCR, or NPR? So i-type nyo na po ang inyong mga sagot. Sabi ni Ariel, paampun po sa Champaka. Sige, i-ano natin yan, i-request natin yan sa school natin, sa Maxwell School. Alright, ito ba FCP, NPR, or NCR? Type in your answer. Tingnan natin kung confident na kayo sa magiging sagot ninyo. So, problema naman ni Rabia at ang kanyang OOTD ang sasagutin natin. Pero bago natin sagutin yan, alamin muna natin kung yung kanyang problema
ay FCP, NPR, or NCR. Sabi ni Ren Saddam, it's NCR. Pero sabi ni Road Phil, it's FCP. Sabi ni Stephanie, it's FCP. Pero sabi ni LK, it's NCR. Pero sa Kumu, halos lahat sila FCP. At ang sabi ko naman ay FCP po yan. Fundamental Counting Principle kasi hindi naman tayo naghahanap ng certain number of groupings mula doon sa ating problem. So, sinabi lang dito is bilangin natin yung number of ways na magkakaroon tayo ng pang-OOTD ni Rabia kung meron siyang 5 na long gowns, 7 swimsuits, at 9 pairs of shoes na dinala sa kanyang Miss Universe competition. O, diba? At sa mga sumagot ng FCP, good job kayo dyan dahil tama ang inyong sagot. Kaya, tingnan natin kung makakasama kayo sa field trip ni Mrs. Reyes. Sa field trip ni Mrs. Reyes, meron siyang 10 estudyante. So, hindi to sa 6 Champaka. Yung klase ni Mrs. Reyes ay sa math at she can only take 5 of her math students para sa field trip nila sa Malacanang Palace. So, dito sa ating problem na ito ba ay permutation, combination, or FCP para makuha natin yung possible arrangements ng mga students na sasama sa field trip ni Mrs. Reyes. So, si Mrs. Reyes ay walang favoritism at para malaman natin walang favoritism dito, ano ang gagamitin natin? FCP, NCR, or NPR? Ang bibilis ng ating mga friends sa Kumu. Sila Angel, sila Jessica, sila Flor, at sila Joseph. May mga sagot na. Tsaka si Yumi. At sa ating mga friends sa Facebook at tsaka sa YouTube naman, sabi ni Mark, it's a problem on NCR or combination. At yan din ang sagot ni Kenneth. Pero ang sabi ni Andrew, it's NPR, permutation. Pero sabi ni LK, it's also NPR or permutation. Pero ang sabi ni Mark, it's NCR. At yan din ang sabi ni Renz Maloles, NCR din. So tingnan natin kung NCR ang sagot natin sa problem na ito. Ang sagot natin dito ay combination kasi wala namang ranking. Uy, hi, Coach Laika! Welcome sa ating pa-permutation at combination. Salamat sa iyong pahalo-halo. And yes, combination ito dahil wala namang ranking. Kukuha lang si Mrs. Reyes ng 5. So, dun sa 5, dun sa 10 estudyante, kukuha lang ng 5 in random. Kaya, combination siya at hindi permutation. Kasi walang favoritism itong si Mrs. Reyes. At kay Coach Laika na wala ring favoritism, pero I'm sure ako ang favorite niya dahil binigyan niya ako ngayon ng lechon. So, thank you, Coach Laika, sa iyong palechon na nagsasabi sa akin na gutom na nga ako for today. Kaya, sabi ko nga, sa pagsasagot ng mga problems on permutation and combination, kailangan alam natin yung type of problems na sinasagutan natin para makuha natin yung formula na gagamitin natin. Kaya, tutungo na tayo sa second part ng ating kwentuhan kahit 20 minutes na lang ang nalalabi sa ating math kulitan ngayong umagang ito. Calculation naman ang gagawin natin. So, since alam nyo na kung paano i-identify yung word problem natin, kailangan alam nyo naman kung paano gamitin yung formula natin. So, kung ang ating problem ay involving bagong firm. Permutation. Pag permutation ng ating problem, ang ating formula na gagamitin ay NPR at ang formula natin na hindi nyo nakikita, pero makikita nyo na ngayon, ay n factorial all over n minus r factorial. At dito sa problem na ito, kay Jose, Andres, Emilio, Josefa, Gabriela, at Apolinario, ang n natin dyan ay 6 dahil meron tayong 6 na estudyante, at ang r natin or ang groupings natin ay 3, at yung 3 na yan ay may ranking, kaya NPR yung formula na gagamitin natin. So, kung ang n natin ay 6 at kung ang r natin ay 3, using our formula, we have 6 factorial all over 6 minus 3 factorial. So, kung isosolve natin yan,
6 factorial all over 6 minus 3 factorial. So, meron tayong 6 factorial all over 3 factorial. So, pag nasolve natin yan, 6 times 5 times 4 times 3 and then you stop. Kasi, pwede na nating i-cancel si 3 factorial at ang matitira na lang sa atin is 6 times 5 times 4 at alam natin na sa 6 times 5 ay 30 at imumultiply natin siya sa 4. Kaya ang sagot natin dito sa NPR na to ay equal to 120 ways. So, 120 yung ating possible list ng ating valedictorian, salutatorian, at saka first honorable mention, which means sa ating first grouping, pwedeng si Jose, si Andres, at pwede din si Apolinario. Or pwede din namang si Josefa, Jose, at si Andres. At kung bibilangin natin yung total combination na yan, 120 ways yung number of possible list of valedictorian, salutatorian, at first honorable mention natin dito sa problem na ito. Dahil permutation yung problem natin dun sa first set of question natin. So, paano naman sa combination? So, combination ito dahil tatlong suma yung kukunin natin. So, ibig sabihin, walang particular ranking dahil lahat sila ay number 1, number 1, number 1. Si Coach Laika lang ang number 1. At para makuha natin yung answer natin dito, gagamitan natin siya ng bagong formula. At ang formula natin ay para rin permutation. Pero ngayon, meron tayong additional factor sa denominator natin at yun yung r factorial. Kaya dito, meron pa rin tayong 6, which is yung ating n. At meron tayong r, which is still 3. Pero since iba na yung formula natin, mag-iiba na yung sagot natin. So, pag gagamitin na natin yung formula, meron tayong 6 factorial all over 6 minus 3 factorial times 3 factorial. So, kung isosolve natin yan, 6 factorial all over 6 minus 3 factorial multiplied by 3 factorial. So, meron tayong 6 minus 3 is 3 factorial times 3 factorial. So, kung isi-simplify natin siya, 6, 5, 4, 3 factorial all over 3 factorial times 3 times 2 times 1. So, pwede tayo mag-cancel. At pwede din natin i-cancel si 3 times 2, which is equal to 6. So, ang natira na lang ay si 5 times 4. Kaya, meron tayong 20 ways na magkakaroon tayo ng tatlong summa cum laude sa ating 6 na estudyante dito sa list na ito. So, kinancel natin si 3 factorial at kinancel natin si 3 times 2 kasi equal to 6 yan. Kaya, 20 ways yung ating sagot. So, mapapansin nyo, lumiit yung number of possible outcomes sa combination as opposed to permutation dahil kinakancel natin yung mga repetition. Which means, kung ating first repetition or yung ating first set of summa cum laude is Jose, Andres, at Josefa. Kapag meron tayong Jose, Josefa, at Andres, hindi na siya kabilang kasi parehas lang naman siya dito kay Jose, Andres, at Josefa. Kaya 20 ways na lang yung ating possible arrangement. So, yan yung permutation at combination. Kaya, hindi na natin patatagalin dahil kayo na po ang magsasagot at gagamit ng formula na yan. Dahil dito, magka-calculate kayo kung ano ang permutation at combination para sa problem natin dito. So, with ube makapuno, sago, leche flan, and gulaman, how many ways can you serve halo-halo with only 3 additional ingredients? So first, ito ba ay permutation, combination, or FCP? So syempre, alam na natin na ito ay combination. So gagamitin nyo ngayon yung combination formula. Isosolve nyo yan using your pen and your paper and eraser. At tingnan natin kung kaya nyo ba ito ng mental math? I think kailangan nyo ng pen and paper para makuha ninyo ang sagot natin dito. Meron ng sagot, syempre, si Tenshi, sabi niya, 20 daw.
Sabi naman ni John or ni Boom, 10. Sabi ni Miko, it's 60. Sabi ni Inocencio, it is 60. Sabi naman ni Alex, it's 360. Parang ang lalaki ng ating mga values. So, alam natin na NCR to, di ba? So, bibigyan ko kayo ng clue. NCR, ang formula natin sa NCR ay n factorial all over n minus r factorial multiply by r factorial. Yan yung formula na gagamitin natin para makuha natin yung sagot. So, dito, ang n natin ay, ilan ba ang sahog ng halo-halo natin for tonight or today? Ube, makapuno, sago, leche flan, at gulaman. So, 5. At ilan yung ating ingredients na ilalagay sa ating halo-halo? 3 lang daw. So, using your formula, ang sagot natin dapat dito ay 10. Dahil, sabi nga ni Gracia, it's 10. Sabi din ni Roadfill, it's 10. At sabi din ni Kamkiji, it's also 10. So, kung isosolve natin yan dito sa ating problem, so meron tayong 5 factorial all over 5 minus 3 factorial times 3 factorial. So, ang magiging sagot natin dyan ay 5 factorial all over 5 minus 3. 2 factorial times 3 factorial. So, paano natin isosolve yung 5 factorial, 2 factorial, all over 3 factorial? Isulat natin dito. Tanggalin muna natin si Kamshio para meron tayong space. Meron tayong 5, 4, 3, 2, 1. Meron tayong 2, 1, 3, 2, 1. Cancel, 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 cancel. 2 and 2. 5 times 2 is equal to 10. So, 10 ang ating sagot dito sa ating halo-halo problem. Dahil, combination yung formula na gagamitin natin. Kaya, kung meron tayong problem, titingnan natin, babawi tayo dito. Ano ang magiging sagot ninyo para dito sa problem natin sa 6 Champaka? Sa 6 Champaka, meron tayong gagawing eleksyon at sa eleksyon natin, merong president, vice president at saka secretary. So alam natin na ito ay may ranking at pag meron tayong ranking, ang formula natin ay NPR. So ayan na yung clue nyo ha. So ngayon, gamitin nyo yung formula nyo sa NPR para ma-solve natin yung problem na ito. Sabi ni Carlo Nunez, order matters kasi po dapat nasa ibabaw ang leche. O sige na nga. Napatawa mo ako dyan, Carlo Nunez. Akala ko pa naman na seryoso yung tinype mo. Yes! Order matters kasi may leche flan sa ibabaw. Si OMG may sagot na at saka si Glenny meron na rin sagot. Meron na rin sagot si John at saka si Earl. Diyan, parang masyadong malaki ata yung sagot natin na 2,268. So, tingnan natin ulit kung yan nga ba ang sagot. Sabi ni Roadfill, it's 210. At sabi rin ni Mariapi, it's 210. So, halos karamihan sa inyo ang nagsasabi ng 210. So, tingnan natin kung 210 nga ang ating sagot. And yes, 210 siya kasi permutation siya. Dalawa uli yung ating formula dyan. It's NPR or NCR. So, ito ay isang permutation. Kaya, n factorial all over n minus r factorial yung ating magiging formula. At dito, ang n natin ay hindi 6 ang ating n. Dahil yung 6 yun yung section name. Ang ating n dito ay 7. Dahil meron tayo si V, si Jin, si Jungkook, si RM, si J-Hope, si Jimin, at si Suga. So, 7 yan. At 3 yung position na pinaglalaban-labanan. Alright? So, ayan. Nakukuha nyo na yung ating formula. Kaya, tuloy-tuloy natin. Ano naman ang klase ni Mrs. Reyes? So, sa klase ni Mrs. Reyes, 5, yung dadalhin niya sa Malacanang. At walang favoritism si Mrs. Reyes.
So, how many different ways ang pwede nating mabilang nasasama sa field trip ni Mrs. Reyes? So, tingnan natin ang inyong mga sagot dito sa problem na ito. Sabi ni Ma'am Imelda, it's 50. At yan din ang sagot ni Eric, it is also 50. Pero ang sagot ni Rada, it's 252. Pero si Kenneth, it's 50. So, ang sagot natin dito, 50 ba or 252? Kaya, solve natin yan kasi karamihan sa inyo 50. So, baka naman ako yung mali. Hopefully, tama ang computation natin dito. So, meron tayong 10 factorial all over 10 minus 5 factorial multiplied by 5 factorial. So, meron tayo ngayong 10 factorial all over 5 factorial multiplied by 5 factorial. So, meron tayong 10, 9, 8, 7, 6, 5 factorial all over 5 factorial and 5 factorial dito. So, tatanggalin natin to at si 5 factorial, 5, 4, 3, 2, 1. So, ang makakancel natin dito, pwede natin makancel si 5 and 2 kasi yan ay equal to 10. At pwede natin makancel si 3 and 6. So, magiging 2 na lang yan. At si 4 at saka si 8. So, magiging 2 na lang yan. So, meron tayong 9 times 2 times 7 times 2. So, ang sagot natin dyan ay hindi 50. Right? It's 252 at yan yung solution natin dito sa problem na ito, 252 para sa field trip problem ni Mrs. Reyes. At yan ang ating mga problems pero huling sagot natin o huling problem natin, si problem natin kay Rabia. Paano natin bibilangin yung outfitan ni Rabia na meron daw siyang 5 long gowns, 7 swimsuits, at saka 9 pairs of shoes? Ito ba ay FCP, permutation or combination? Pero alam natin na ito ay FCP or fundamental counting principle. So tingnan natin kung paano natin isasagot or masosolve ang problem na ito. Sabi ni Fat Felicia kanina, akala daw niya FCP yung problem kanina. It's combination kasi dun sa 10, kukuha tayo ng 5. Kaya siya combination. Dahil meron tayong certain group na kukunan o pagkukunan dun sa problem natin. So halimbawa, meron tayong 10, si John, Mary, you got the point. So, yung problem kanina, yung previous problem, it's combination kasi walang particular order tayong gagamitin. Kaya ang sagot natin dun is 252. Pero dito, ano bang problem natin or sagot natin dito sa problem na ito? Sabi ni John Mark, it's 315. Sabi ni Gracia, it's also 315. At sabi ni John, it's also 315. At yan ang ating sagot nga dito sa problem na ito. It's 315 dahil ito ay problem on fundamental counting principle. At kung mapapansin ninyo, ito yung ating goal doon sa problem natin kanina. At ngayon, na-solve nyo na at halos lahat sa inyo, 315 ang sagot. So good job sa inyo dahil ganyan natin isa-solve ang problem natin when it comes to counting. So kay Rabia, yan ang ating magiging solutions. Kaya, yun yung ating last problem of the day. So maraming salamat sa inyo. Medyo nalito yung iba sa inyo ng konti, pero okay lang yan dahil with practice, makukuha nyo rin yung ating solutions dito sa problem na ito. So I'm sure magagawa nyo ng practice o pagpa-practice para malaman natin kung paano natin kukunin yung ating mga solutions sa mga counting principle na ito. And
Ngayong araw na ito, it's special dahil kung nasa YouTube kayo ay mapapanood nyo yung aming trip ni Ginang White. So, si Ginang White at ako ay pumunta sa Las Vegas noong weekend. At kung gusto nyo mapanood yung aming vlog dyan sa trip namin sa Vegas, nasa YouTube na. In 3 minutes, lalabas na yung ating vlog sa Vegas. So, napapanood nyo, nakikita nyo dyan sa screen. Ayan. Yan. So, yan yung aming drive papunta sa Vegas at kung ano yung mga ginawa namin nung weekend para makalabas naman ng konti dito sa Barstow. Mapapanood nyo yan sa ating vlog sa YouTube. So, go to YouTube at i-share ko din yan sa Facebook page natin maya-maya lang. So, yan. And again, maraming salamat dahil 2 minutes na lang at matatapos na ang ating live stream sa Kumu pero tuloy-tuloy pa rin tayo sa Facebook at sa YouTube. So maraming salamat sa inyo sa pag-share ninyo ng oras dito sa ating math kwentuhan ngayong araw na ito. Abangan nyo uli ako sa next na live stream natin sa Lunes and I'm sure dadami pa ang mga kaalaman ninyo at ma-refresh pa ang inyong mga brain cells doon sa mga math lessons na pag-uusapan natin. And again, maraming salamat po uli sa inyo. Ito po si Dr. E. And stay safe everyone. Sana ay lahat kayo ay mabakunahan na para matapos na yung ating problema dito sa COVID-19. And I'm praying and hoping na maging naayos ng lahat dyan sa Philippines para makauwi na rin ako ng matiwasay at mabisita kayo dyan sa mahal kong bansang Pilipinas. And again, this is Dr. E. Maraming salamat sa inyo and see you again next time. Bye!